Magandang umaga na naman po. Okay? Katatapos ko lang chinek yung baga ng pasyente ko kanina at narinig ko po na marami siyang plema sa baba ng baga, no? Sa base ng lungs niya, no? Yung plema na yan ay marinig natin bilang crackles or rals. Okay? At ito po ay tatak na ng pulmonya or pneumonia. Hindi na po kailangan tayo magpa-chest x-ray kasi malinaw naman po na meron siyang pneumonia. Bakit? Kasi number one, magastos ang chest x-ray. Pangalawa, syempre, yung pera para sa chest x-ray, bibili lang siya ng gamot. At saka pangatlo, minsan kasi, kahit malinaw na may plema ang baga, negative ang chest x-ray, normal ang chest x-ray. So, saan tayo maniwala? Sa clinical findings natin, yung narinig natin may plema siya, or sa chest x-ray? Siyempre, yung clinical findings natin, no? Okay? So, kaya binalikan ko siya at i-record ko itong video kasi ito ang palagi kong naririnig. Kasi nung pinahinto ko yung video recording earlier, few minutes earlier, anong sinabi niya sa akin? Ang sabi niya sa akin ay, pakiulit nga, may sinabi ka sa akin, ano yun? Ay, remind lang kita, yung tungkol sa, ano po yun? Hindi ako ng pneumococcal. Pneumococcal? Para sa pneumonia. Na-inject po kayo. Kailan po yun? January to, 1 year ka ron. Last year. Opo. Tingnan ninyo. Na-receive siya ng pneumococcal vaccine, okay, 1 year ago. Supposed to be effective pa po yan. Okay? Bakit nagkaroon siya ng pneumonia? Okay? So, kaya po masyadong nakakairita na sa tenga ko tungkol sa mga ganitong mga nireklamo ng pasyente. Okay? Hindi ko na mabilang po ilan sa mga pasyente ko may pneumonia at sinasabi nila sa akin, Dok, bakit makapulmoni pa ako nagpapakuna naman po ako. Yun nga Number one, pwede effective yung pneumococcal vaccine. Kaya lang po, ilan namang mikrobyo ang pwedeng i-prevent ng pneumococcal vaccine? Ilan namang mikrobyo? Mga ilan lang yan, mabilang lang yan. Sabihin natin 20 mikrobyo or 25 na mikrobyo ma-protect sa bakuna. Pero ilan mang mikrobyo ang nag-cause ng pneumonia? Naku, hindi yan mabilang. Pwede 1,000, pwede 10,000, iba't ibang klase mikrobyo yan. Paano magiging effective yung pneumococcal vaccine kung hindi po lahat ng mikrobyo ay pwedeng maiharang ng bakuna? Para sa akin, talagang sayang ang pera po ninyo. So, paano tayo mag-prevent na hindi tayo pulmonya? Sinabi ko na po kanina yung tungkol sa allergy ng pasyente, di ba? Ito pa rin, mask pa rin. Ito ang pinaka-effective sa lahat, pinakamura. Okay? Kaya po, kung gusto ninyo na maiwasan ng pulmonya, mag-mask po kayo palagi pag lumalabas po kayo sa bahay. Lalo pag sa mga lugar na maraming tao. Simbahan, mall, palengke. Kasi po, kung saan ang maraming tao, doon po ang maraming mikrobyo. Kasi tuwing inuubo ang pasyente sa loob ng palengke, mall, or simbahan, lumalabas yung mikrobyo. Tuwing nagbabahin, naghachi, lumalabas yan. Kahit nagsasalita ng konti, lumalabas rin ang mikrobyo. Okay? Kahit nag-iigham, throat clearing, lumalabas rin yan. Okay? Kaya po, kailangan mag-mask po kayo. Pero pinaka-importante, iwasan na lang po natin yung mga lugar na maraming tao. Okay? So, mag-mask talaga kayo. Kasi ito pa rin ang pinaka-effective sa lahat. Okay? Kasi sa totoo lang po, nabasa ko rin ito tungkol sa pneumococcal vaccine. I think that was 15 years ago, no? Sa New England Journal of Medicine. I think pinakasikat na journal yan ng medicine. Nabasa ko yan na hindi effective ang pneumococcal vaccine sa mga senior citizen. Para sa akin,
senior o hindi senior, hindi pa nga siya senior eh. Ha? Para sa akin, hindi talaga effective ang pneumococcal vaccine. It may prevent, pero kung gaano ka effective na hindi ka ma-pneumonia, I think that is really a very big question pa. Okay? So, ang pinaka-importante, as I've said, okay, mag-mask po kayo at saka yung body resistance niyo, yung immune system niyo ay dapat mananatiling malakas. Paano? Okay? 3 yan. Kaya sabi ko, itong 3 ay yun ang pinaka-malakas na vitamina. Yung multivitamins, pang-4 lang po yan. Ha? Kahit anong brand ng multivitamins, kahit yung pinakamahal, pang-4 lang yan na pinaka-the best na vitamins. Ay ano yung unang 3 vitamins? Palagi ko yan binabanggit dito sa video recording natin. Ano yun? Number 1, dapat sapat mo tulog. Ha? Insakto ang tulog. Sobra pa insakto. 10 hours ang tulog dapat. 10 or more hours. Pangalawa, iwas ng pagod. Okay? Pangatlo, kain sa oras, kain balanse. Huwag kayo magpili ng ulam. Sa Bisaya pa na, dugang tulog, minus ang kiat, minus ang cellphone, minus ang kapoy, minus ang laag. Pangatlo, kaon insakto, kaon sa oras, kaon balanse. Maraming salamat po.